welcome back to my channel. Ngayon po, magha-hiking ngayon. So, let's see. See you there, guys. Bye-bye. Ayun, guys. Hello po. Dito na po yung start view ng hiking namin. Ayan. Ayan. Mag-hiking. Ayan. Start pa lang po kami. So, ayan guys. Ayan yung mga kasama namin mga mag-hiking. Basta mayroon ka nung. Ano, kaya? Kaya? Kaya yan? Mataas pala to. Uy, ante, aba-aba. Oh, yung aba-aba. Yung gabi-gabi. Ayan. Ay, yung nga, no? Hi kay Mommy. Pwede na. Hello. First station. First station daw. Bangso mo ba? Nek. Ngayon eh. Ito. Right, da kami tayo. Mami. Dabanton. Ayan. Ay na po, 1 oras tayo na alas. Tingnan daw tayo. Sama-samang maligaw. Nag-vlog ka? Opo. Hello! Shout out dyan! Ayan po guys, yan yung mga kasama namin mag-hiking. Nakilala po namin sila. Dito. Ayan. Ayan. So, ayan. Don't forget to subscribe! Ayan, start po yung view namin. So, ayan. Ayan guys, nahuli pa yung mga kasama ko. Ayan, andun pa sila. Ayan. Andun pa lang po sila sa dulo yung mga kasama ko. Hiking is real! Ayan. Ayan po yung mga view.
waterfalls. Ayan na ba yung waterfalls? Hindi pa. Hindi pa? Pero, ito yung mababa eh. Hindi na yung pag nandun yung paikot. Oo. Hindi dyan, bawal yan. Dun o. Dun, Ayan. Saan ba tayo dadaan? Pinig. Saan? Yung dinaanan nila? Oo. Ah. Hindi, kasi dun sila kanina dumaan. Hindi, pero Nakasara dyan. close. Bawal dyan. Pero nagnakatan na tiliwan ka. Hello guys! So ayun po, nandito na po kami sa point view namin. Ayan, ito na po yung waterfalls. Ayan. Ayan guys. So maliit lang pala siya yung lalakarin mo, mga wala pang 1 hour. Ayan. Ayan, yan po, ganyan po kaliwanag yung tubig. So ayan, yun po mga kasama ko. Ayan, maglalapag. Mag-picnic. Budo ka Mag-picnic kami. Ayan. Mari ko yung... Tara po, kain tayo. Magkakamay kami ngayon. Let's eat! Ayan po, picnic. How many of you? Back ngayon lang ka. Kain. Gulay. O sa kagatatan ni Manok, si dami dira biya, itom no bigat terus ko di ba? Si Malak, parang mo. Nagbisita kami amin, Manipopo. Ay nakabidyo. Iyaro ko sa vlog ko man. Saan? Kain. Kamar. Come on. Magkakamar. Let's eat. Ibati min to tiko ami kini Catherine Jai. Babay may ibami ka ng red pa. Ano ka na baba? Okay, dali.
Uuwi na po kami. Ayan, uuwi na po kami. Uwian na. Bye-bye. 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 So, ayan guys. Ayan, uuwi na po kami. Ayan po. Uwi na po kami. Hindi pa yung nagsukitan. Oo, dun sa may hagdan. Sige. Sa may mga hagdan. Shortcut. Ayan, guys. Malapit lang po siya to, guys. Malapit lang yung falls na to. From MTR, tapos maglalakad ka lang mga... Wala pang 30 minutes, mami, ano? Wala pang 30 minutes na makakalakad ka, makakarating ka dito. So, ayun po, guys. Madaling hanapin Oo. kasi yung... Ito yung isa... ito yung pinakamalapit na falls dito na madali lang siyang hanapin. Siyang hanapin. Ayan, nagdadrama yung mga nasa likod ko. Mas madali siyang hanapin, guys, kesa yung... Mas madali daw siyang hanapin to kaysa Love Live. Sabi nila. Ayan. So, uwi na po kami. So, eto na po yung way namin pabalik. So, maglalakad lang kami. Yung lalagtawin mo siya, magkakalayat tayo dyan. Ayan. Nagsisibabaan sila, guys. Ayan. So, ayun po. Ito lang po yung ano, daan pabalik. Doon din. Ayan lang siya. Ito lang yung ano, yung pinanggalingan namin na falls. So, ayan lang. Ito siya. Ayan. Ayan, so, uwian na po. Uwi na kami. Ayan. Wala lang, picnic lang kami. View. Naglitaw tayo lang, guys. Yeah. So, ayun guys. Uwi na kami. So, yung way din lang pag uwi. Antay, tama din eh. From dito lang po yung point hanggang sa MTR. Malapit lang siya guys. Ito yung pinakamalapit na falls. Ito daw yung pinakamabilis na hanapin kesa sa Love Life. Sabi nila. Mas madali itong hanapin. Mas madali daw hanapin. Kesa yung taong nag-iwan sa'yo. Iniwan ako, hirap kong mag-move on. Pero nung nakyat ko to, kayang-kaya ko pala. Bye-bye! See you next time! Bayaran si Mujay.